Hello guys and welcome back sa Draw with Miel channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-drawing gamit ang charcoal pencils. So, simulan na natin. Siyempre first guys, yung pencil na ito, binili ko siya or kasama siya sa set nung itong pencil na nireview ko or nang nireview ko nung past video ko. So, kasama siya, na-include siya sa 33 pieces na set which I bought that pencil on Lazada. So, that set includes this charcoal soft, medium, and hard. Kagaya nga ng sinabi ko, yun nga meron tayong soft, medium, and hard. Siyempre, ang pinakamadaling mabali at pinaka-vibrant ay ang soft. At ang pinaka-light naman is hard. So, ito naman ay charcoal sticks. Hindi ko pa po siya gamit. Ito, soft, medium, hard din siya. So, hindi muna natin yan gagamitin. So, gagamitin muna natin ay ang charcoal pencils. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang charcoal pencils nang mas mabilis at mas maganda na way para nga makapag-drawing tayo. So, yun guys, yung pang-blend natin is either cotton buds or blending stamp. Yung pwede din ng cotton. So, simulan na natin. First, pag-drawing nyo is soft. For me, soft yung pang-drawing ko. So, just draw. Kunwari mag-aayat tayo. Remember, hindi na nabubura ang soft or hindi na nabubura ang charcoal pencils. So, i-zoom natin para makita nyo ang mas maganda. Yan. So, drawing nyo muna yung pinaka-outline. By the way guys, hindi ito tutorial ng eye. Bali, ang tuturo ko sa inyo yung basics of charcoal pencils. Sorry guys kung may nag-spray dito sa gilid, but I hope mas naiintindihan nyo to. Tutorial na to. Outline lang po yan guys. So, the next one is drawing ka ng parang tatlong ganyan, and ano mo na siya. Gaganyanin mo na. Yan. And dito tayo sa ilalim. So, ang charcoal po kasi is medyo makalat. So, ang ginagawa lang, kailangan talaga may patungan kayo din eh. Pero kung ano lang yung mas prefer nyo, doon na lang kayo. Dito tayo sa mas light. And ito yung pinaka-eyelid. Yun, sinushadan lang natin. So, pinagkaiba ng charcoal pencil sa graphite pencil is mas less shine ito. So, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung less shine. So, ayan, nag-drawing tayo ng eyelash. So, i-blend na natin siya gamit ang blending stamp. So, kukuha natin ng blending stamp sa set. Yan. And then, i-blend na natin siya. Nakita nyo, di ba mas blendable? So, biniblend na nga natin siya. Yan. Pwede din kayong gumamit ng cotton buds or cotton. Pwede din. Hindi basta mas okay. Yun yung gamitin ninyo.
So, ayan, ulitin natin ulit. Ayan. So, ganyan po mag-drawing gamit ng charcoal pencils. So, ayan po, tinutuloy na lang natin. So, ayan guys, yung mata na dinadrawing ko kanina. Nakita ninyo, lalagyan na lang natin siya ng konting shading sa ibabaw. Yan. Lalagyan na lang natin ng konting shading gamit ang soft na ito. So, bale, ayan na yung mata. Magdadagdag na lang ako ng konting details. So, yun. Magdadagdag na ako ng konting details. So, papause po yung video and papakita ko sa inyo the final results. So, ayan na guys yung mata. Nagdagdag ako ng konting details para mas maganda yung ating drawing. So, ayan na guys. Diyan na nagtatapos yung ating drawing natin. Pero, if you want na gumawa ko ng video sa part 2 ng Charcoal Basics 101, let me know in the comment section below. Yan, dinadagdagan natin ng konting shadow. So, ayan guys. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel para wala kang miss na kahit anong uploads. Guys, thanks for watching and bye for now.